Ginabot niabot mi diri ron sa Mactan. And karon mga unta diri sa Pungko Ta Poy. First round, mag Tuslob-Buwa sa may diri sa Pungko Ta Poy. Alright, manang lard. We're gonna lard it. Small, medium, lard. Small, medium, large. Small, medium, large. Adi ay. Pungko Ta Poy. Ikat din yung mga kuko. Sili! Oh, sige, ikaw. Kung ganahan yung maulay mong gusto. One's brain. Naka mo talaga tayo. Ano problema? Hindi ka ganahan? Hindi ko ganun talaga. Ayaw, sige. Dubli lang ang tayo dito. Okay. Hindi lang mga Thailand. So, sunayin na. Saka na ako sa akin sa mga. Para i-reduce. Popular na street food ng Cebu, ang Tuslob-Buwa. Ito po yan kainin. Oh. Kukuha ka ng puso. Tapos, tulunan mo sa buwa. Tapos kakainin mo. Fairness, best. Huwag kayo sadig. Sigaw sa lang. Set meals at diri like the budol and their Pungko set naman. This is 500 pesos by nanay kwek-kwek. Ay kwek-kwek nanay Ginabot na classic. And Ginabot? ilang tempura, ya puso, taugi. And plus mo nilang klaseng Ginabot man lang super typhoon. Chili garlic, yaman ni classic. Classic. This one. Classic. Classic. Itong dilawan, ang ila ko nang ipanghambog din, nahanggit ko nung kayo. Si Odette. Manis Odette bay. Super typhoon. So, mauna. Tuslob sa nato, suka. Halang yung crust bay. Wow. Work. Hindi mo kinahanglan pispo na ang suka ay ang sili sa suka ay hangin kayo. But yeah, kung hindi ka halang kilawi bay. Dengaw kayo. Chili garlic Ginabot bay. Mao ni itong sunod dilawan. Yummy. So mana guys, kung hilig mo mga street food, pareho na yung longganisa, lumpiang tauge, kwek-kwek. So nasa
all you can street food na 158 lang. Pero kung grupo mo, naan sila yung bilao, naan sila yung budol, nasulit kayo. Anyway, nalingaw ko rin. Nalingaw ko sa Tuslob-Buwa, nalingaw ko sa itong lain-lain flavor sa Ginabot. Naman na, kung masuroy mo rin. Ari mo, kung masuroy mo sa Mactan, ari mo rin sa Pungko Ta Poy. Pungko sa mo. Diba? Pungko sa mo Poy. Pungko Ta Poy. Para matilawan nilang, you know, ilang Tuslob-Buwa o ilang mga classic-classic street food. Including Ginabot. Ito mga classic na mga kwek-kwek, chicken skin, o kuban pa. So tilawin na. Napasli siomay di ay. Ano yung siomay? Nilam. And thank you so much for watching, and I hope you keep on supporting itong mga local restaurants na nagkuha ng street food. Pagtabangan na ito siya. Kung hilig sila mag-inom, nasa nila beer, so perfect sa nahimong, you know, Tuslob-Buwa and beer. Pwede kayo. Pwede mo mag-chicken and beer rin. Pwede mo ginabot and beer rin. So, thank you so much for watching. And I hope to see you sa sunod. Ato na mga video. Bye, bye, bye! Alright. Iskrambol ba? Iskrambol! Ano siya, classic? Classic sa Cebu. Ginabot po, mga onata. We're located at Bloom Building, Buhaya, Lapu-Lapu City.